Hello guys, so welcome back. Nandito po ako ngayon sa tindahan nila ni Mama at saka ni Papa kasi tutulungan ko po si Papa na magganito yung kawayan po. Gagawin po nito yung kawayan, no? Ayan. So may mga rihas-rihas. Ito po yung nasa loob. Ayan, so yung gagamit namin ngayon, ito pong trapal. Ayan, no? May mga trapal. Ayan, trapal. So ito po yung nasa loob sa tindahan. At dito naman yung nasa labas. Dito yun na nag-display yung mga aming mga isda. Yan, mga isda. Ayan. Si ate po yung katulong ni Mama dito. Meron din kami dito mga suka, mga ahos, mga sibuyas, yan. Sili, kamatis, yan, sibuyas dahonan, at saka itong meron din gabi. Meron din kami maligya dito na uling, no? Yan, so yung ginagawa ni ate is naglinis po siya, ganyan, no? Yung mga takip is kailangan po talaga na hugasan. So yung gagawin ko, tutulungan ko po si ate na maghugas ng mga mga ilagay ko muna ito doon ng camera, no? Ayan. Ate. Sabon kami ito, te. Ha? Ay, man. So, ayan guys, ito po yung gagamitin namin na sabon para po yung mga langaw. Kasi yung isda is napakalangsa. So, yung gagawin namin is lagyan namin ng sabon yung mga ice bucket para hindi po dadapuan ng mga langaw. So ito po yung gagamitin namin. Magtundog na rin, damdahan na rin, magtundog ng mga tao may noon. Yan, o, di ba, nagpanibawa lang sa mga. Ayan guys, so ganito po yun, oh. Yan, sabon, tapos
Ganyan. Oo, para walang langaw po na dadapo. So sa itaas na po namin nilagyan ng sabon para walang langaw. Oo. Hindi naman yun malagyan ng sabon sa loob ng isda kasi meron po yung plastic yan, no? May plastic po yan. So te? Kasi may te? Oo. Yan o, meron dito mga ice. May mga pusit. Ha? Oo. Ano to yung vlog? Ayan, so next po natin gagawin is yung kawayan. Linisan po natin yung kawayan para ilagay dito sa rihas. Yan o, hindi pa kasi yan natapos, di papa. Asa mang sundang te? Be. Dito sila ngayon, oh. Yan. Si Papa, oh. Si Dunya. Dunya mi. Naman. Sundang. Yan. Ha? Oo. May nagitao, te. Palit ma. May tao. Bangsi ko daw. Barungoy. Oh, barungoy daw. 170. 170 eh. So ayan o yung barungoy. Ito po yung barungoy. Gamay na lang. Pilaya ha? Oh. Timbangan. Okay. Buwang. Kulang na isang guhit. Okay lang nga ka kuha. Ada ka imo? Agli ka ni galmay? Taon mo? Oo. Tundog ko doon. Ngani? Oo. Doon eh. Oh. Barungoy. May kuha, may kutub, may puro. Punta na po ako dun sa may kawayan. Alichiro! Dong! Ay, ito dire. Ayan, so kailangan po na kunin yung mga buko. Doon po tayo sa landong. Yan o, ang daming. Ito po yung gagawin na para sa. So ito na po yung natapos. Ito na po yung natapos ni Papa. So ngayon ito yung natapusin natin. Dito landong dong. Pagkuha ginani oh. Gruya dire ka. So dito tayo. Kasi walang init. Ayan, kasama ko si Ichiro. Yan. So dito kami magtrabaho, magbatas ng kawayan. Yun po yung batas ng kawayan.
Okay, tignan dito dong ha. Kasama na ako ibutang. Dito. Dito ba? Ayan. Oo. Oh, diha raw kana may gipundok ni tatay. Ina ya. Sige. Oh, dia. Dia lang. Oh. Madali lang siya gawin. Easy lang. Ganyan. Oh. Oh. Yan guys, tatlo na lang po yung gagawin natin. Malapit na po tayong matapos. Dong. Dong. So yung kukunin po talaga is ito, itong buko. Yan po yung kunin natin.
ayan guys, tapos na po tayo. Yan, oh, dami kong pawis. Pawis na pawis po ako. Yan, at saka nandito na po yung natapos ko. Yan, oh. Yan, ang dami, di ba? 1, 2, hindi ko mabila. Ayan, so punta na tayo dun sa tindahan. Manadong. Ayan. So ito po yung CR dito sa tindahan. Kagagawa lang. Yan. Yan po yung CR. Asan yung butang, te? Te, asan yung butang? So ayan na yan guys. Tapos na po to yung nagawa yung para sa ganito. Yung kunin yung buko ng kawayan. Yan, so yan po yung gagamitin dito. You know, sa mga rihas. Ganyan, ganito. Saka yung lantay is kawayan din. Yan. Puro kawayan yung ginagamit namin dito. Para hindi po tawag doon dili alimot. Yan guys, so maraming salamat po sa panunood. Maraming salamat. Keep safe always po and God bless everyone. Bye bye. Ingat po kayo. Bye bye.